Good morning mga ka-Revap. Ang inyong lingkod, RL Cruiser ng Revap Moto, at kasama natin ang ating masipag na correspondent. Ang ating kapwa rider na si Ralph Tidlawan. Yun. So nandito tayo ngayon sa isang event ng Riders Alliance of Pangasinan para i-cover natin ang kanilang pambibigay ng donasyon sa mga nasunugan dito po sa Dagupan, ang Sagip Dagupeño Project po. Yun po ang binuo ng Riders Alliance of Pangasinan kasama ng mga bumubuo nitong mga Riders Club sa buong Pangasinan. So doon po, naging holding area natin is Full side sa Poblacion Weste. yon, sa full side, sa poblasyon. Doon natin inipon lahat ng ating mga riders at doon nag-usap yung mga presidente ng mga bawat Riders Club. At ang mga damit po, mga clothing po, dito natin dinala sa plaza ng Dagupan City. Yung mga foods naman po, para mas mabilis ang dispatch, pag-dispatch ng mga foods, dinala po natin sa mismong City Hall po ng Dagupan City. So yun, mga kaganapan po, panoorin niyo po. So yun, good morning po sa atin lahat. In behalf of the Riders Club and Team Sabe, ako nga po pala si Alondra Riasa. So yun, maraming salamat sa lahat ng mga pumunta dito, mga paps, ma'am. Yun po. Magandang umaga natin lahat. Wala akong masabi kasi wala naman akong masyadong ngayon, charity. Puro event ako doon sa amin sa Bayambang. Puro community service. Ngayon good morning na lang po sa atin lahat. At salamat at nakarating kayong lahat dito sa natin, ginawang charity para sa Dagupeño. Magandang umaga sa ating lahat. Riders, mabuhay! Magingay! MSRGP, Greg Garcia, unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa buong may kapal. Tayo nagkasama ulit dito at sana walang magsasawang tumulong sa ating mga ginagawa para tayo'y nagkakaisa. Alam naman natin, iba-iba yung grupo natin, pero isa lang ang ating nadikain. Kaya sana walang susuko, sama-sama pa rin tayo, magtutulungan tayo. Maraming salamat. Good morning sa lahat. So, nagpapasalamat din ako sa event na to. Kay Sir Karas, kay Sir Natnat. So, kung wala tayong invitation, di tayo makapunta dito, di ba? Malaking pasasalamat natin sa RAP kasi nandito tayo lahat, di ba? Mga riders, Ma'am Shi, Popsi, Sir, Ma'am, palakpakan natin ang ating mga sarili. Okay, so, in behalf of the Survivor Riders Club Philippines, handa po kaming tumulong. Okay, so, invite lang po sa amin. So, andito lang po kami. Maraming salamat sa inyo. God bless po lahat. Good morning po sa ating lahat. Sir, nagpapasalamat po ako sa team ko, sa PRC at sa Rap Council po. At sana po i-subscribe nyo po si Super Me. Thank you po. Kami po yung Top Piston Pangasinan. Meron po tayong charity sa loaded tayo sa Mayo, no? So, bali sa June 6, meron din tayo. So, sa Mangsur, Bulinaw, Pangasinan, June 13 po. Paki-mark na lang yung calendar niyo. Salamat po. Ready na tayo mag-TikTok. Maraming salamat sa katayamin ng tipon-tipon dyan. Ibig. Kumulan, huwag tayo sumawa, tumulong lang. Hanggang kaya natin. May pagdinig lang. Hanggang kaya natin, tumulong. Maraming salamat sa atin lahat. Lalo na mga sa team ko. And Sir Karas. Tayo lahat. Maraming salamat po. Ayan, so good morning po. Si Richard po ay dalawa po ang Richard mula sa Trinchera Riders Club. Si Junior at saka si Senior. Ayan, so good morning po sa lahat. Ako po ang napiling representative ng TRC, that stands for Trinchera Riders Club. So we are very thankful po kasi na-invite kami dito from Tayug, Pangasinan. Na-invite po kami para magbigay ng tulong sa mga kapwa nating Dagupeño na nasunugan sa
sa Arellano po. So, sana magkaroon pa po ng mas marami pang ganitong activity para maipakita naman natin ang unity, hindi lang po sa ating lugar, kung hindi po sa iba't ibang panig ng Pangasinan. So, thank you so much and God bless us all. Good morning sa ating lahat. Ako pala si Jerome Jolobus ng Roadrunner San Carlos Chapter. Ano kami dito, parang overwhelmed kami kasi na-invite kami dito. So, thank you sa ating lahat. Andito tayo, nagtitipon-tipon para tumulong. So, long live RR. Good morning po sa ating lahat ko, ka-riders. Ako pala si Ramon Atillido, FRTT Vice President po. Inayayaan po kayong may gaganapin kaming charity po sa April 11 po sa Bantog Asigan po. Maraming salamat po. Masantos na kabusan ka si kayo na imbag na bigat kinaya ang aming naumay ditoy. Nagpapasalamat po ako sa pagpunta nyo at pagtulong sa mga nasunugan dito sa Dagupan. In behalf of my founder and President Andrew Acuen, represent po ng batch 96. Inaanyayahan ko din po kayo, may charity din po kami sa May 30 sa Orbistundo, Lalangirin. At saka atin din po namin lahat sa mga charity nyo. Magkaisa po tayo lahat, mabuhay po tayo lahat! God bless you all! Good morning sa atin guys. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nakarating na mga members ko, lalo-lalo na yung mga chapter, San Carlos chapter, Lingayen chapter at Magaldan chapters. Thank you very much bro sa suporta sa ating kababayan na nasunugan dito sa Dagupan. Thank you very much po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga pala si Eric, Presidente ng Underwood Enthusiast of Rosales. I-invite ko po kayo sa April 25 sa charity namin sa Rosales. Salamat po. Good morning po sa ating lahat. Ako po si Christopher Tolentino, Neo Prestige Club, Pangasinan Chapter. May gagawin po kaming charity sa May 9. Sana po makadala mo kayo. Yan lang po. Salamat. Hello po, good morning sa ating lahat. Maraming salamat sa pag-invite, Sir Karat, Pres, Alan, Sir. Sa lahat po ng mga dumalo dito, maraming salamat sa inyo. So, Chester Masiglat po pala, TRG, Tuburay Riders Group Malasiki. So, bali kami ni Darren yung nag-found ng group namin, pero former president na ako kasi pamilyado na, pinasa ko sa kanya, naiyak siguro magsalita. So bago ko umpisahan ito, tapusin na natin. What's up mga kabamo? Test TV, subscribe na lang sa channel ko. So bali, sa lahat ng mga dumalo, ingat na lang po sa pag-uwi mamaya, ano. So maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng rap, sa lahat ng dumalo, sa lahat ng nag-donate ngayong araw na ito para sa mga kababayan nating natulugan. So God bless and ride safe sa lahat. Good morning po sa inyong lahat at maraming salamat po sa Rap Kawansilat. Ako nga pala si Sir Ricky Guzman ng All Mga People Liberals Pangasinan Vice President po. Inaanyahan ko po kayo sa nalalapit namin charity sa May 16. Sana po magpuhay mawala. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pasalamat po sa pag-imbita ng Rap Council. Saka i-bilhin ko rin po kayo sa paano na charity namin sa April 25 po. Kasama ko po yung under po nito sa Purasal. Salamat po, sir. Good morning! In behalf of MRCI Manawag, masanto siya kabuwasan at si kayo namin. Naimbag nga sa payo amin. Good morning everyone at magandang umaga. Happy Easter Sunday everyone. Yun nga po, good morning po sa lahat ng leaders at riders. Ako nga po pala si Jonathan Q. Ordonez. Kilalang kilala po ako sa Z Kerimit ng PRC Tayo. Kami po ay, ang dati po naming grupo is Pangasinan East Riders Club. Ngayon, pinalitan na po namin yung Pangasinan Evolution Riders Club na po ngayon.
Yun nga po, inimbitan po kayo sa darating pong charity namin itong May. Sana po lahat makapunta at salamat po sa mga leaders at sa mga riders na pumunta para tumulong sa mga nasunugan dito po sa Tagumpay. Maraming salamat po sa lahat. And God bless. Magandang umaga po. Bali kami po yung sa may third ng Marimar City. Pero meron po kaming main ng Dagupan. So, maraming salamat po sa pagpunta sa atin dito. Yun lang po. Ang masabi. Salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. Unang-una nagpapasalamat ako sa Diyos at ligtas tayo nakarating dito sa event na to. Nagpapasalamat din ako sa inyong lahat at full support kayo dito sa RAP, sa Riders Alliance Pangasinan. Sana pagpatuloy lang po natin itong hangarin natin na ito. Pagpalain tayo ng mahal na Panginoon at sana ligtas tayo lagi sa daan. Kami po pala from Road Marshal, sumasaludo po kami sa inyo lahat na nandito at sana kapag may iba pa kayong club na yayain po natin sarap para maging isa po tayo. Mabuhay tayong lahat.